says, greetings from Brazil. Wow! Brazil, guys. So, Hello, people. Hope ni Nay Fernandez, hope nga. They're gonna be sponsoring us to a trip for Brazil. Hello, from Brazil. Oy, for more information, dapat mag-subscribe mo sa YouTube nila Nech ug sa Facebook nila Nech. Avocado. Slay! Hello, from Samira Pandapatan, kamukha ng isa si Princess Amelia. Sa luha na Thank you po. Jacqueline Alam, nice. I am interested to learn Philippines language. So, Tia Ria Lanuevo, magaling kayo. Anong grade na pala kayo, Nitch? Nasagot na sa Dick, Bisaya pala kayo, panutis naman, tsaka ang ganda ni Gail. So, yes, Bisaya miso na ami para kanta ninyo. Bisaya ko! Buotan ko! Bisaya ko! Bisaya ko! Buotan ko! Irespeto ko! Bisaya ko! I'm proud na Bisaya ko! O, parang ganda si Gail. Thank you sa ito, kagignan kag guwapa day. Oh, thank you. Balbon D. Walker. Yeah, Wednesday Adam, ginan ko sa imong profile. Huwag nyo naman payagan manood kay Tony Fowler yan, mga bata na yan. Bad influencer yun sa mga bata. Puro ka L lang, matutunan nila doon. Sa masasabi ko, guys, hindi po kami nanood ni Tony Fowler. Pero sana manood to ni Tony Fowler at bibigyan kami ng iPhone 13. Baka naman! Please comment. Guys, mention ninyo si Tony Fowler kaya para mahatagan ni iPhone 14. Justin Omingo. Grabe, grade reveal naman, Gail. Halatang matalino. Matalino na. Thank you. Grade 4. Grade 4. Guys, ikaw naman sa guys. Uy nga, matalino si Nitch. Ano ba? Compliment about me. About me, wala ka po nang kasagot si Gusa. Ian B. Gilaran. Bisaya po kayo? Yes! Rachel David. Ang cute ni Insik. Saka sagot to ni Fowler. Ha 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 ha. Bakit Tony Fowler ang sagot mo? Yes, bakit Sa mga female singer. Famous female singer in the Philippines. Si Sarah. Sarah! Tony Fowler. Wala lang. Ask ko lang. So, sikat siya at baka naman Mami Oni mabigay iPhone. Ravi Red Fox. Makalingaw si Yan Yan, haha. Kalok-alike ni Aljo. Aljur, abri ni ko. Next is Tuyen Adikola. So happy for Lebron. He's winning this time. He's too playful. Becoming Gail is becoming overconfident plumber instead of plum. That starts with the letter P. Plumber. Ha? Plumber. Lama. Di mo na fruits? I think Nate has OCD. She like arranging the goodies on the thing. Sige, arrange siya katong mga jiliis. Ayun. Okay, laghan pa. Next. Pansin mo pala yun. Yes, gusto ko mag-arrange kay. Kagaya ako ng aking mama na hindi lang maabtan ng 1 month yung aming kwarto, exchange na agad ng posisyon. Bro, ano Playful masasabi ka, mo? ka. Ano masasabi mo? Kay playful man si Lebron. Yeah. Lebron James! Lebron James! Tumira ng tres! Lebron James, tumira ng tres. Boom, bagsak sa English. Ruth Peters. I love them all so much, but Gail, Yan Yan, Insik, and Daniel are my favorite. Daniel is very brilliant. She gets most of the question right, and sometimes she isn't sure of herself. Someone please tell Daniel that she is brilliant, so she should believe in herself. Thank you po. Thank you so much. Francesca Nahial. Anong pong relihiyon? Ano pong relihiyon niyo po at tinich? Katolik Ako po. po is Roman Katoliko! Katoliko! Isog ko! We
to be Catholic. Oh, Catholic. Team Catholic. Kami tanan guys is nakakumpisaw na may Yes. exam today. Next is QC Compuesto Simple. Magkano kayo ni Sander Niche? Mga klase po sila. Classmate. Magkaklase mo sila. Classmate! Kadugo lang po kami. Classmate, neighbor, and kamag-anak. Yes, parinte in Bisaya. Kasi dito sa aming kabarangay, pari-parinte lang kaming lahat. Walang hindi nakakailan sa aming lahat. Minsan po kaming lahat, guys. Si Sander is nandyan lang sa atbang sa aming bahay nakapuyo. Oh, okay ba? Nakapiru. Sarang Lin Fardo Molero. Lahat. Sinaluhag yun. King Koy sa video. Basta ingon ani. Uy. Kingkoy! Bastilan. Mana? Mongolia. Monggol. Malasunis. Malasunis. No. Ang buhay ay parang gulong. Minsan nasa ibabaw, minsan At sa gulong-gulong. Ay, saba. Iris Pearl, my day. Yung tart pa bata. Jeric Bliss Robio. Mas okay yung mga ganito para natitest yung utak ng mga bata at the same time matututo rin Tama. sila kasi sinasabi naman sa kanila yung tama. That's really true, guys. Marami kasi kaming natutunan ng mga hindi namin alam. Kagaya, pag hapon, nag-ano kami sa English. Ay, pag usap adlaw, nag-ano kami sa English. Alam ko na dahil sa aming mga duwa-duwa na pronunciation. Yanika. Nika Aliha Bilen. My God. May kapangalan ako. Wala Yes, po si pero Nika. wala po si Nika dito. Absent. Absent po si Nika. Mia E. Istabaya. LT sa pinakamaliit na bata, malayo lagi ang sagot. Din. Yes, the Nationality Challenge Part 2! Japan. Arigato gozaimasu. Japanse. kung ano ang puno, siya rin ang honesty is the best. Ang gumagawa ng kabutihan, hindi matatakot sa Kabayo. laughter is the best. It's the best forever. Wow! Hey, I just being myself. Wow! Lovely Ren Regine. Nakatawa yung isang bata, si Dane. Ay! Kanya straight ka insect karon si Dane. Next. Kabangiles DM. Regards Kunich or Gail. Bawal. Bata. Good, uy. Bata. Dino Dennis Trante Ampere. Gail, mag-vlog ka rin. Sana may potential. Lance Ampin. Di niya, parang ikaw na akin. Haha, sana. Sa gahinawa, masakit. Gisakit. Mailalang yun na nga ang mga bata karon wa na nahibaluan sa mga angay nila matun-an tungod sa gadget. Hindi totoo yan kasi hindi niyo po kami kilala. Tama. Kilala niyo yung aming mga pangalan pero hindi niyo kilala ang aming mga sarili. Kami mga batasan. Wala nga din kaming cellphone kaya baka naman Mami Oni. Nag-net lang kami. Wala nga kaming cellphone. Bakit cellphone wala din yung... Nag-net kami sa com shop. Shut up, Kevin! Computer shop. Nikuna Week Ramaratna. Love from Sri Lanka. Lanka. Sri Lanka. Hello, Sri Lanka people! Jenny Lynn Garlet. Ka-cute pa ni Munich, uy? Punta na inasad nga games ang inyo i-upload ka ng bang makatawa. May request lang na. Sure po. Badminton? Thank you so much for watching. Next is Ivy Paunier. Hala, meron akong kapareho na name, si Ivy. Wala niyo siya si Ivy. So that's it for today's video. Until next time mga mega, God bless everyone and bye! Thank you! So hey, what's up mga meg? Dali ining na naman here. So by the way,
nagawa natin ang vlog na ito nang dahil sa 1xBet. Kapagpapremyo tayo ng kahit konti dahil sa 1xBet. Ito yung bagong discovery nating laro na sobrang daling manalo. So ito pala yung paborito kong laro dito. Ito ay ang Swapland. So guys, turuan ko kayo kung paano manalo dito sa Swapland. Ganito lang guys. May sabi tayo ng 20 pesos. Tapos talon na tayo dito. Ayan, panalo na agad. Yung 20 pesos natin ay naging 26 pesos. Isa pa. Ito. Tingnan nyo, 43 pesos na. Take na yan. Ganun lang kadali manalo dito guys sa 1xBet. So sa mga interesado dyan maglaro ng 1xBet, use our promo code para may bonus ka na up to 7,000 pesos bonus upon your registration.